This is kabakit once again dito ka tayo ngayon sa tambakan ng lupa no tambakan ng lupa kasi naghuhukay kami And then dito tinistakpal pa yung lupa hinahakot nahakot naman para doon sa ibang lugar na pagtatapunan ng mga lupa na yan So pasensya na medyo malabo yung camera kasi ano eh uh, yun malabo yung camera <laughs> so guys, ayan na, uh, may share lang ako sa inyong konti, no? Doon sa mga bagong, uh, mga bagong mag apply or uh, medyo bago pa sa paghawak ng excavator or backhoe, no? So, tips ko lang sa inyo sa mga, lalo na sa mga mag apply no? Kahit kasi, uh, hindi kasi porket matagal na tayong nag operator eh tama na yung ginagawa natin pagka uh, halimbawa mayroong trade test, di ba? So, marami pong sumasablay doon. Ah, uh, mayroong iba 10 years or 9 years, 6 years sa, sa pag-ooperate pero pagdating sa trade test sumasablay. No, bakit? Kasi unang-una, hindi nila nasusunod yung RPM pa lang sa RPM ng makina hindi na nila nasusunod yon hindi nila alam kung ano ilan ba gaano ba kalakas kailangan mahina lang ba so bukod doon kinakabahan din ano kasi siyempre hindi mga kakilala yung mga ano hindi kakilala yung mga nandyan mga nakasama sa trade test so guys unang una ang gagawin nyo pagka mag trade test kayo eh, kasi hindi kasi lahat ng tinitrade testan eh nasa patag na lugar no Masulit kayo kung patag yung lugar na pinag pinagte ninyo. sa niyo. Mostly, ginagawa ng mga nagte-trade test nilalagay yung yung bakho o yung excavator sa lugar na kung saan hindi pantay ang lupa para hindi pantay yung pwesto ng bakho. Okay. Ngayon, pag sumampa ka at dire-diretso ka lang, dire-diretso ka lang sa pag-operate, may tendency na gigiwang yung bakho. Tama? Pag gumiwang yung bakho, hindi hindi smooth yung galaw ng bakho. kasi nga hindi nakabalance yung ano yung yung, yung uh, excavator tama po ba so sa mga matatagal no sa mga nagte-trade this no Pakorek na lang po kung uh, mali yung mga sinasabi ko no? pero kasi base sa experience ko din ganun talaga yung ano ganun yung dapat gawin okay Ganito. Pag halimbawa yung bakho nakalagay sa ganyan, okay yung pwesto niya kasi bukod sa nakamatigas matigas yung pinagpapatungan, no? siksiyan ah, siksik yan, hindi ka maggiwang-giwang dyan pagka nag-operate ka dyan. Ngayon, kung nakapisto ang bakho sa medyo na, sa nakaumbok na ganon, tapos pag uooperateing ka diretso, mag-ingat ka. Kasi hindi ka makakapaggalaw ng maayos pagka ganon yung pwesto ng bako. Kailangan, alisin mo siya doon, papatagin mo yung pinagpupwestohan niya bago ka mag-operate. So, isa yan, technique ng mga operator. Kasi, pangit nga naman yun. Pag nag-operate ka, matagal ka ng operator, tapos hindi mo siya inalis doon sa pwesto na... Ano, na hindi komportable yung bako so alisin mo siya doon ayusin mo yung nakaumbok patagin mo hanggat maaari patagin mo siya and then bumalik ka doon so saka ka na mag start sa pag operate okay so ayun uh, sa mga hindi pala nakaalam yan well type yung ano well type yung unit natin dito uh, marami din iba marami din mga operator no na hindi pa nakahawak ng well type kasi hindi naman lahat ng company is mayroong mga well type na mga bakho talaga kadalasan ginagamit trackpad no? So pagdating sa well type, may medyo maninibago ka gawa ng uh, Wheel well type ngayon, mas malikot ito kaysa doon sa mga trackpad na bakho. Kasi yung trackpad na yan mabigat yung gulong, nakalapat lang nang diretso. Ito, ma ano yan, medyo malikot ng konti yan kaysa sa mga trackpad, no? So, yun lang mga idol. At uh, yun sa mga trade test, no? Ah, uh, medyo normal 'yun yung medyo kakabahan ka K kakabahan ka pag nag trade test kasi hindi mo kakilala yung ano. Hindi mo kakilala yung mga kasama mo doon. Uh, kakabahan ka kasi sabihin baka iisipin mo, uy, hala, baka sumablay ako, baka mali yung galaw ko, no? Nakakahiya naman dito sa mga kasamahan ko nag apply din. So, isa pa doon sa sa sa, sa, sa nagte-trade test, baka mamaya magkamali ka, no? Baka mamaya eh, ano kaagad hindi ka kagad ipasa, no pero uh, marami naman din mga company na hindi mahigpit magano hindi mahigpit sa trade test no huwag nyo lang matyambahan yung mga kumpanya na mahigpit sa trade test kasi hindi talaga kayo ipapasa yan no parang uh, ano talaga sila naghahanap sila ng mga operator talaga na magagaling so ako hindi naman ako magaling ito experience ko lang no Uh, saka hindi pa lahat ng mga excavator, hindi pa lahat ng mga backhoe na gamit ko. Kung ano lang yung mga nagamit ko dito, yun lang yon No? So, may alam din ako konti sa paggamit ng loader and then bulldozer, yon May alam din ako ng konti sa ganyan kasi mayroon kami dito. Kapag, kapag wala yung operator, no? nakipag-ugnayan kami doon sa mga sa mga PIC nakipag-ugnayan kami doon sa mga foreman kung ano magandang gawin, kung pwede ba namin gamitin no? Hindi katulad sa ibang kumpanya na kapag uh, unit mo 'yan, bawal gamitin ng iba. Meron ganon no? No, pero dito nagkakaisa kami. Okay yung okay yung ano, okay yung samahan ng mga operator dito nagkakaisa kami. Pag wala yung isa, pwede natin gamitin basta siyempre ingatan mo lang na 'wag masira. Okay? Ingatan mo lang. Hindi naman din ibig sabihin na porket iningatan mo, hindi na siya masisira. Kasi normal yan. May masisira talaga dyan na hindi mo inaasahan. Pero kung nasa pag-iingat mo naman, so, sa sasabihin mo na hindi naman yan sa maintenance nila sa mga mekaniko, no? Kasi mahirap yung gamit ka ng gamit. Tapos, ah, uh, lang ba kung... <laughs> kung sabi saya, para paturapak lang kagamit, masira, no? Ma ma mapagalitan. Okay, so yon Ah... Uh, Tawag nito. Test test try ko, no? Gagamitin ko yung tata try ko lang. Kung so, kasi hindi ko naman kasi unit 'to eh. Absent lang yung ano nito. Absent yung operator nito kaya ako muna pansamantala yung gumagamit kasi kailangan magkakarga ng buhangin, tapos magkakarga ng lupa, 'di ba? So, 'yon. Titesting natin 'yo, itatry natin 'to.

O, yun siya mga idol, gano'n no? Ah, tawag nyan, gano'n lang. Ah, medyo dahan-dahan, ingat ka sa pag, ano, ingat ka sa pag-operate. Uh, And, uh, Maganda kung yung, mga unit natin ay may side mirror para may naki, hindi lang yung harap ang nakikita natin kundi pata sa likod din. Kasi mayroong mga ano, mayroong mga company na hindi nagpo-provide ng spotter, no? Kasi kadalasan kasi sa mga dati huding na pasukan, may mga spatter talaga 'yan. No, hindi lang ikaw ang uh, nakatingin sa paligid kundi pati yung spatter mo. Nasa likuran niyo, nasa harapan, naka, na nag nag nagtitingin din 'yan. Okay? So, medyo ano ka doon, medyo safety ka doon, no. Huwag lang matutulog yung spatter. Ngayon, uh, kung wala kang spatter, so mag-iingat ka talaga. So, yung paningin mo din, ano? Paikot-ikot din yan. Kasi baka makatama ka, makasagi ka. Maganda kung sa ganitong pwesto lang kayo, no? Kung sa ganito lang, eh, wala kayong matatamaan. Paano kung nasa highway? Paano kung nasa kalsada kayo gumagawa? So, maraming dumadaan ng mga tao, mga sasakyan. No, baka hindi mo mapansin, bigla mong maatrasan or mapag-ikot mo, masagi. Ganon. So, yun mga kabakit, ano? Mag-ingat po kayo lahat. Ayan, sana may natutunan kayo kahit pa paano uh, yun naman natutunan ko lang din hindi naman yan sarili kong ano talaga natutunan, natutunan, ko lang din yan galing sa ibang mga operator no uh, mga sinishare din nila sa akin yung iba nila mga diskarte okay ayun uh, maraming salamat and God bless mga idol ingat kayo sa trabaho nyo bye bye